Hi guys! Welcome back! For today's vlog, magluluto tayo ng bistig na bangus or bistek sa Tagalog. Okay guys, wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Meron tayo ditong 5 pieces na bangus belly. Hinati ko lang sa dalawa yan guys, kaya naging 10 pieces. Ayon sa nakikita nyo guys, binudburan ko na yan ng asin at saka paminta bago natin prituhin. Ayan guys, hindi ko pala na-on yung ating camera kanina kaya hindi ko siya na-videohan habang sinasalang. Anyway, i-fry lang natin yan ng 8 minutes bawat side. Okay guys, after 8 minutes, babaliktaran lang natin yan. Pagkatapos, i-fry pa natin yan ng 8 minutes ulit in medium fire. Medyo ingat lang sa pag-fry nito guys, no? Nananakit kasi yan. Baka matalsikan kayo ng mantika. Kaya ingat-ingat din. After 8 minutes, again, luto na yung ating belly. Kung mapapansin nyo, medyo mainahon na yung ating pinipirito. Ibig sabihin yan guys, luto na yung ating belly. After natin i-fry lahat yan guys, isi-set aside na muna natin yan. And then magigisa na tayo. Babawasan lang natin yung mantika na pinagprituhan natin. Diyan na rin tayo magigisa guys. Ilagay na natin yung bawang. Pag medyo light brown na yung bawang guys, isunod na natin yung sibuyas. Kapag luto na yung ating sibuyas, maglalagay na tayo ng 1/4 cup na toyo, 1/4 cup na calamansi juice, 3 tablespoon oyster sauce, at saka 1 cup na water. And then haluin lang natin ng mabuti yan. At pag kumukulo na yung ating sabaw guys, ilagay na natin yung ating piniritong bangus kanina. Pero bago ko ilagay guys, ilalagay ko muna pala yung paminta. Nakalimutan kong ilagay kanina. And then haluin lang ulit natin. Pagkatapos, pwede na natin ilagay yung bangus. Ilubog lang natin yung bangus sa ating sabaw. And then ilagay na natin yung hiniwa nating onion kanina. Ikalat lang natin yan guys. At saka natin siya takpan at lulutuin pa natin ng mga 2 minutes. After 2 minutes, pwede nang iserve yan guys. Thank you for watching. Bye!